What's up mga Kap? And kumusta po kayo? Welcome sa ating Kapihan sa When in Halifax every Thursday, 11 p.m. Halifax time, and it will be 11 in the morning, Friday, 10 a.m. pala. Friday, 10 a.m. Manila time. Anyway mga Kap, kumusta po kayo? We are live right now on our When in Halifax Facebook and of course, and YouTube channel. Ayan po mga Kap. Medyo pause po ako ngayon, no? But anyway, tuloy-tuloy ang ating kapihan. Kumusta po kayo? I want you to comment in the comment section kung saan kayo nanonood. Ayan. Paramdam naman kayo. Ayan. So maraming mga ganap na dito sa ating When in Halifax. The first one po mga Kap ay ang ating free webinar. So hindi po mawawala ang ating regular live streaming sa mga Kaps natin na nangangarap na pumunta dito sa Canada. So, the free webinar po mga Kap is about student. Paano ba mag-aral dito sa Canada? If you are thinking to study here in Canada, what are the advantages? And of course, ano yung kailangan kong i-prepare? Diba? So, if we're talking about studying here in Canada, marami tayong kailangan ihanda. Number one na gusto kong ihanda ninyo mga Kap, if you're thinking to study in Canada, emotionally, diba? Kailangan ninyo, yun ang number one na kailangan nyo ihanda, emotionally. Kasi number one po mga Kap, aside from nasa ibang lugar kayo, at the same time, mag-aaral kayo. Ayan. So, especially sa mga professional natin mga Kaps, ayan. Sa mga professional natin mga Kaps na matagal lang nagtatrabaho, diba? Alam ko po na napakahirap mag-aral ulit. So, emotionally, kailangan mo mag-prepare. At the same time po mga Kap, it's a long journey. No, kailangan natin tatandaan po mga Kap, no? Ayan, mga Kaps natin ay alive, awake, and enthusiastic na. Ayan, sabi ni Mary, good morning po Kap, and God bless. Ayan, thank you very much Mary. Medyo pakastan po ang boses ko, no, mga Kap, sa pagpasensya na. Bedroom voice, ika nga daw, no? Sabi ni Denmark, hi po sir. And Mary watching from Iloilo City. Ayan mga Kap, shout out sa lahat natin mga Kaps na nanonood sa Iloilo. Ayan, sabi ni Jessica, magandang umaga at magandang gabi po. Kap Joey. Ayan. And of course, then sir, my class will be on May 10. Can I start applying for the part-time job now? Nasa Canada ka na po ba? Ayan. So, ayan. Denmark, I think nasa Canada ka na. May 10 ka na, no? Ayan. Good morning po from BC, sabi ni Denmark. Kalam po. Nasa Canada na nga si Denmark. Makikita mo sa passport mo makikita mo sa visa mo, di ba? Kung meron ka ng work permit, student visa pa, student visa. So, yung student visa po mga Kap, you are only allowed to work 20 hours. 20 hours a week. Ayan. Ang sabi naman ni Marvy Loganding, good morning po ngayon lang ulit. Naka-watch, ayan. Welcome again, Marvy. Ayan, Denmark, no? Ang kagandahan po, Denmark, as a student, sa mga Kaps natin nanonood, if you're thinking to study here in Canada, kagandahan dito is you can work while studying. Medyo limited lang yung time. And kasi nga, 20 hours lang. No? So just imagine, no? 20 hours. However, po mga Kap, at least na makakapag-work ka while studying. So yun ang pinakamaganda dito mga Kap sa Canada. May mga Kap sa akin kasabi na, enough na ba? Kulang. Bitin ba ang 20 hours work? Diba? So, yun ang mga questions natin. But anyway po mga Kap, ano yung mga advantages? So, Denmark, I want you to comment on the comment section to share, because kapihan to coffee session to So, I want you to share, Denmark, if you're watching right now, I want you to share sa mga Kaps natin nanonood, bakit mo naisip mag-aral dito sa Canada? So what are your reasons why you want to study here in Canada? I want you, mga Kap, to engage in our live stream because this coffee session po, mga Kap, supposed to be we have guests. Pero kayo ang aking guest. So I'm going to ask you a question, Denmark, and I want you to share your thoughts. Kasi mga Kaps natin, nag-iisip din mag-aral dito sa Canada and marami silang mga questions. Marami silang mga pag-aalinlangan, di ba? Nandiyan na yung tuition fee. Napakamahal ng tuition fee daw mag-aral dito sa Canada. At the same time,
20 hours lang pala ako pwede magtrabaho, di ba? Kap, limited lang pala. Yun. At the same time po mga Kap, no, mag-aaral pala ako ng 1 year, 2 years, depende sa program na kukunin ko, di ba? At marami din nagsasabi, downgrade, di ba? Kasi diploma na makukuha. Di ba? Yung mga Kaps kasi tayo, nasa master's degree na, di ba? PhD na, di ba? So, but again mga Kap, if you're thinking to study in Canada, definitely you can go to university. However, medyo may kamahalan lang ng konti. So, you can study in Dalhousie if you're here in Halifax. However, medyo may, hindi medyo, mahal. Mahal talaga. So, anyway, kung pinag-usapan natin yung price point, most of the time po mga Kap, yung international student dito sa Canada ay times 2 ang tuition fee kapag local. So palagi niyo po tatandaan po mga Kap na medyo may kamahalan talaga ang international student. Kaya nga sabi ko kanina, emotionally, you need to prepare. If you're thinking to study here in Canada, number 1 is emotionally kasi talagang literal na mag-aaral ka po mga Kap. Diba? Especially sabi ko nga, if you are already professional, you're already on the corporate, you already have a position in your company, no? Napakahirap mag-aral from the start na naman, di ba? Kasi yung international student, talagang literal ako mag-aaral. And it's a classroom time, di ba? So, however po mga Kap, you need to emotionally prepare in the sense na gagawin ko to, this is because I want to achieve this goal, this goal, this goal, this goal. The majority of the goals natin, mga Kaps, they want to immigrate here. Kahit mag-aral dito is because of their kids and family, di ba? I think that's most powerful and reasonable na magpunta dito sa Canada. But anyway po mga Kap, the question now, sa mga Kaps natin na nanonood, if you're already here in Canada, nandito na po kayo, it's either you're a student, you're a PR, I want to ask a question po mga Kap. Bakit Canada? Diba? If you're a student, I want you to share, mga Kap, bakit naman naisip mo mag-aral? Ano ang nakikita mong advantage if you are studying here in Canada? Diba? So sabi ni Denmark, thank you. Denmark, thank you very much for your sharing. No? Yes, Kap, before I work in Saudi and my sister encouraged me to come here as a student, she explained me that staying in Saudi is not a lifetime. Like anytime, we will be going home. Ayan. Totoo ito mga Kap, no? Hindi isa, dalawa, kundi karamihan ng mga Kaps natin. Ako po, personally po mga Kap, no? Hindi po ako nag-work sa Saudi Arabia. So from Philippines to Canada po ako. So I don't have any experience na magtrabaho sa Saudi Arabia. However, yun, marami tayong mga Kaps na lumalapit po sa atin and they share their story. Na Kap, lumipat kami ng Canada kasi may Saudinization eh. Diba? Mga Kaps, akala ko na magtrabaho sa Saudi Arabia pero walang chance na maging permanent resident ako doon sa Saudi Arabia. So, parang walang tenure na tinatawag. Walang retirement, diba? So, if tumanda ka na, wala ka ng diba? Nasa retirement age ka na, the tendency is, end of contract, balik ka sa Pilipinas. So that's the common scenario na sinishare ng ating mga Kaps. It's either through our forum or through our KAPehan. Yung mga successful nating mga Kaps na nandito na sa Canada. So anyway po mga Kap, whatever your reasons, no, at napag-isip-isip at napagtanto-tanto mo, no, gaya kay Denmark na, pupunta ko ng Canada kasi talagang walang mangyayari sa akin sa Saudi kasi ito yung mangyayari sa akin sa Canada. This will be the advantage of immigrating in Canada. So number 1 po mga Kap, no, if you are thinking to immigrate here, ano ba yung mga advantages ng Canada? Pag pumunta ba ako ng Canada, worth it ba? Naiwan ko ang trabaho kong napakaganda. Maganda ang sahod, maganda ang samahan, maganda ang company. Worth it bang iwan ito at pumunta dito sa Canada? Sabi ni Denmark, punta ko ng Canada kasi wala talagang mangyayari sa Saudi kasi anytime pwede kang pauwi. Which is, mga Kap, if you are working right now in Middle East or Saudi, please comment it below. Please affirm kayo. Totoo ba to? Di ba? Please comment it below. Ayan. Sabi ni Hailey, good morning po, Kap. Joey. Ayan, Kap Investment.
Kap, I learned that international student has a great chance of applying a PR. That's the reason, no? Napakaganda ito. Kasi tinatanong ko si Denmark, kasi nandito na siya sa PC, no? Sabi ko, Denmark, what is your reason why you want to study in Canada? And the first reason is yung sitwasyon niya sa Saudi Arabia. And the second reason is, mas malaki daw yung opportunity na maging PR, maging permanent resident through a student pathway. Di ba? Pag-usapan natin yan mamaya, no? I just want to say, shout out muna natin si Kevin. Kap, kumusta? Kap, na-miss kita. Yan, lalo ka nang pugi ngayon kapag PPR na ako kahapon. Pinadala ko na ang passport ko sa Canadian Embassy. Ayun, malapit na yan, Kevin, no? Konting dasal na lang po yan. Pag mga nasabit na yung mga application po, mga kap, wala ka nang magagawa, no? Don't stress yourself, di ba? Nasubmit mo na, you did your best, nakompleto na yung mga documents, you did your 100% effort, and this time, you already submitted, wala ka nang magagawa nun. So the first thing na gagawin mo na lang is maghintay, and at the same time, magdasal. Prayers po, mga kap. Malang imposible sa pagdarasal. So, nasubmit mo na, you did your 100% effort, ginawa mo na eh. So, wala ka na magagawa, kundi maghintay. Habang naghihintay, I want you to, mga kap, dedicate your time to pray. I-pray niyo po yung application niyo, and nothing is impossible with prayers. Proven po yun, mga kap. Sabi ni Manuel, hello po, Kap Joey. Long time, no see. Ayan. Palagi naman po ako nasa Friday live streaming. Ayan. Nung last week, kinover lang po ako nila Kap Mark Mortel and Kap ni Cass, di ba? So thank you very much, Cass, and of course Mark Mortel, no, for covering me sa KAPehan sa When in Halifax. Hindi po ako nakapunta, however, tuloy-tuloy yung ating KAPehan session or coffee session. But this time po, mga kaya, wala akong special guest. Kayo ang special guest, kaya ako ang magtatanong po sa inyo. I want you to share your thoughts, your experience. I want you to share something. Malay mo, mga kap, through your sharing of information, you're able to help our kaps na nanonood. Kaya kay Manuel, alam ko, you are in Saudi, if hindi ako nagkakamali. What is your reasons or motivations why you want to immigrate here in Canada? So ano ba yung pinakarason mo? Bakit gusto mong pumunta dito sa Canada? Carla Cruz, sabi niya, Blessed Cup Day, Cup Joey. Good morning sa inyo po, John Cup Joey. And medyo pausa po ako, mga kap, pero tuloy-tuloy lang tayo sa ating KAPehan sa When in Halifax. Ayan. But anyway, balik po tayo sa sinasabi ni Denmark, no? Yes, before I work in Saudi, my sister encouraged me to come here as a student. Yun, and staying in Saudi is not a lifetime. Anytime we will be going home. Which is totoo po yung mga kap, no? So sa mga kaps natin nasa Middle East, please comment it below. Totoo ba to? Diba? So ano yung pakiramdam mo? Kasi meron ng Saudinization akong naririnig, no? At the same time po, mga kap, most of our caps, they work several years. Napakahabang taon. But at the end of the day, bumabalik sila sa Pilipinas kasi walang chance na maging permanent resident sa Saudi, sa Dubai, or sa Abu Dhabi, di ba? So, what happened is, balik sa Pilipinas. Pero dito sa Canada, kagandahan, ito na yung pinaka-advantage, no? If you are thinking to immigrate here in Canada, number one na pinakamaganda po is, you have the chance to be a permanent resident. Halimbawa, pasok mo is international student. Ang pasok mo ay mag-aaral dito sa Canada. Ang kagandahan, if you're going to study here in Canada, you have the chance to be a permanent resident. Meron kang pagkakataon na maging permanent resident. Iyan nga po, mga kapa, mag-aaral sa Canada, merong chance na maging permanent resident. How much more kung magtatrabaho ka pa? So if you are work permit po, mga kap, pumasok ka dito, it's either Lamia yan, ano? Kung pasok mo is work permit, syempre, may chance ka maging permanent resident. Eto nga, mag-aaral lang, may chance, ano pa kayo magtatrabaho, di ba? So another one po, mga kap, no, if you have family, no, magaganda sa Canada is kung you have spouse, you have kids, mag-aaral ka pa lang,
kasama mo na ang iyong family. Di ba? Sa mga caps natin dyan, nasa Dubai, Abu Dhabi, Singapore, alam ko po kung gaano kahirap maging OFW or foreign workers. But think about it po mga kap. Mahirap ba maging OFW kung kasama mo ang pamilya mo? I think it will be more easier kasi nakikita mo yung mga anak mo lumalaki gaya sa amin. Nakikita ko yung anak ko na lumalaki sila, kasama kami sa isang bahay. Hindi kami, OFW pa rin, malayo ako sa family ko sa Pilipinas. However, yung aking anak at asawa ay nandito. So I think that's one of the advantage of immigrating here in Canada. So another one po mga kap, no, aside madadala mo yung iyong pamilya, ang kagandahan pa dito, once you be a permanent resident, you can be a Canadian citizen. Yun ang pinakamatindi. Ibig sabihin po mga kap, magiging Canadian citizen ka na. Kung gusto mo pa, ayaw mong iwan yung pagiging Pilipino mo, you can do a dual citizenship. So yun ang pinakamaganda dito sa mga kap. Habang tumatagal ka dito sa Canada, you get a chance to be a citizen. So halimbawa, if you landed as a permanent resident, kaya po sa amin, we landed here as a permanent resident through a Nova Scotia provincial nominee. So pumasok kami dito 2014. Tagal na, no? 2014. Oh, sorry, 2016. 2016. Nalito ako. 2016 kami nagland dito as a permanent resident and konting kembot na lang. Actually, 3 years, pwede ka na maging Canadian citizen. So you just need to apply, pass the exam, and you can be a Canadian citizen. Yung passport mo, Canadian na. Hindi na Philippine passport. So kagandahan, or maybe you're asking right now, anong difference ng PR at Canadian citizen? So ang difference ng po mga kap is the right to vote. And of course, yung passport mo nga, Pilipinas ba kung PR ka? So if you're a permanent resident, you can enjoy all the benefits of a Canadian citizen. Kung anong nare-receive na benefit ng Canadian citizens, yun din po ang benefit na mai-enjoy mo as a PR or permanent resident. The only difference is, number one, is your passport. Na malaking factor yun po mga kap, kasi pag Canadian passport ka po, you can travel anywhere in the world, di ba? Pero pag Philippine passport ka, medyo may mga documents pang kailangan, no? Depende sa province, sa country pupuntahan mo. And number two is the right to vote. So pag Canadian citizen ka, you can vote, no? Sa pag PR ka, hindi ka po makakapagboto. So yun ang difference, di ba? So may mga caps tayo that they prefer to stay in PR, di ba? Ayaw pa nila maging Canadian citizen, pinag-iisipan pa nila. May mga caps naman tayo na pag-apak pa lang ng 3 years, once they're eligible to be a citizen, automatic they apply, they take the exam, and they opt the citizenship. So, kanya-kanyang trip yan, di ba? Pero the bottom line is, once nangangarap kang pumunta sa Canada, napakaganda because number one, you have the chance to be a citizen here. And you can bring your family. Di ba? Yun ang pinaka-the best dun. Especially sa mga caps nating OFW. Ayan. Sabi niya, Mara, good evening po sa inyo dyan, Kap. Ayan, good morning, good evening din po. Ayan, FMC, good morning din. Yes, Kap, may reason ako. Reasons are for my kids and Government of Canada, healthcare and kids benefits. So, explain ko yun later, mga Kap. Sabi ni Esin, tama. Ayan. May ask lang po ako sa NLPNP skilled worker. Isa lang po, isang page ninyo at may video nyo na nakatulong sa akin para sa asbang kong makahanap ng employer. Ayan. Ayan. Thank you. And yes, tama ka po, Kap, yung PR ni Canada na wala pa sa Middle East. Ayan. Yung PR ni Canada na wala sa Middle East. And good morning po, Kap. May West na po ako sa planning po to take the IELTS sa June. And I have 6 experience as a nurse in Qatar, 4 years in Saudi as a nurse. Currently, I'm employed po almost 1 year na. Ano pong program suggesting nyo? Thank you and God bless. Sige, mamaya imahimayin natin ito, no? So, ayun mga Kap, no? So,
let's go back to the topic na bakit ako mag-i-immigrate dito sa Canada and bakit ako mag-aaral dito sa Canada. So marami tayong mga Kaps na gustong pumunta dito as a permanent resident. Meron naman Kaps tayong gustong pumunta dito na trabaho, work lang Kap. Gusto kong mag-back and forth sa Pilipinas, guys, sa Saudi. Anyway, kanya-kanyang preference, di ba? May mga Kaps na din tayo na, hindi Kap, gusto ko talaga job offer plus permanent resident, di ba? Pwede ba yun? Meron ba? Diba? So, anyway mga Kap, I want you to share this live streaming. If you're watching on our Facebook, please share this live. And of course, if you're watching on YouTube, huwag kong kakalimutan to subscribe. So anyway po mga Kap, kung gusto mong pumunta dito sa Canada as a permanent resident, agad-agad. So titingnan mo yung mga programs. Every programs is different po mga Kap. Every provinces, they have tinatawag na provincial nomination program. So kung gusto mong pumunta ditong PR or permanent resident, try to check the express entry. Try to check the provincial nomination program. Ang daming program po all over Canada. So you need to check the different PNP programs. And of course, ang tanong Kap, gusto ko work lang eh. Then you can do mga lamia po, di ba? May mga Kaps tayo na pumunta dito at nakapasok through work permit. Di ba? Kaps, gusto ko dalawa. Gusto ko, pagpunta ko, meron akong trabaho. At the same time, PR ko. Possible ba yun? Di ba? So yun ang question. So mga ganun na program po mga Kap, ang pinaka-pamoso, pinaka-famous na program na may trabaho na PR pa is the AIPP. Atlantic Immigration Pilot Program, yan po yung program dito sa Canada na napakaganda from pilot program, from trial into a permanent program na. So, I think last month, naging permanent program na ang AIPP. Before po mga Kap, ang expiration niya, December 2021, ngayong taon. However, because of the positive feedback ng employer, ng applicant, at napakaganda ang ginawa ng AIPP sa economy ng Atlantic provinces, nagitong permanent program. Ibig sabihin, wala ng expiration. So dito, kailangan ninyong tatandaan po mga Kap, ang kagandahan ng AIPP is, meron ka ng trabaho, permanent resident ka pa. Yun ang kagandahan ng AIPP. However po mga Kap, you need to find a designated employer. So yun yung pinaka-challenging part. Yung documents or requirements sa AIPP is reasonable eh. Madaling kunin eh. Canadian High School, CLB4, syempre huwag kukuha ng CLB4, no? Proof of funds mababa kumpara sa express entry. Pinaka-the best pa doon, hahanap ka ng employer. Yun naman yung challenging ng mga Kaps natin. Pag maswerte, madali lang yung application. 6 months. Except COVID. Before COVID, 6 months nakakaalis na agad-agad. However, may COVID, there's a delay. However, mga Kap, kapag nakakuha ka ng employer or designated employer through the AIPP, you can be here in Canada as a permanent resident, okay, plus work. Kasi sabi ko nga, ang requirement sa AIPP is designated employer. Isa sa mga importanteng requirements ng AIPP is the employer. Without the employer po mga Kap, hindi po mag-progress yung application mo. However, just think about it. Meron kang employer, permanent resident ka pa. Pagpunta mo dito sa Canada, sa Nova Scotia example, on your day 1, hindi ka mag-iisip kung ano ang gagawin mo para kumita. Kasi meron ka ng employer. Yun ang pinaka-the best with the AIPP or Atlantic Immigration Pilot Program. Why po mga Kap? Because I personally experienced na nagland po kami dito sa Canada, sa Nova Scotia as a permanent resident na walang trabaho. So yung mga kabatch ko na katrabaho ko sa Shanex, a big shoutout po sa inyo. When we landed here po mga Kap, kami yung batch ng mga nurses that time ng 2016, no? Na nakapunta dito sa Canada as Provincial Nomination Program, Category B. So we landed here as a permanent resident. However po mga Kap, wala po kaming trabaho.
So, challenging kasi hindi mo kabisado yung lugar. Challenging kasi hindi mo kabisado yung kultura. Challenging kasi wala kang kakilala. Totoo po yung mga kap, no? 2016, I still remember, napakahirap maghanap ng trabaho that time because wala ka pang network. Comparing now with the AIPP, just imagine it po mga kap, you're able to find a designated employer. Nakakuha ka ng designated employer. At maswelteng na i-process yung papel mo at eto na, on your day 1 dito sa Nova Scotia, paggising mo, pagland mo, paggising mo, welcome to Canada, second day, may trabaho ka agad kasi may designated employer yung EIPP. And the same time, permanent resident ka po. Yun ang maganda sa EIPP. However, there's challenges. Mahirap ka maghanap ng employer eh. Diba? Bakit ko ini-explain yung dalawang scenario? Kasi po mga kap, marami tayong mga kap that they easily say, ayoko na, give up na ako. Pero always think about it po mga kap, mahirap maghanap ng designated employer. However, if you are able to get a designated employer, it's a gold mine. Diba? Gold mine to mga kap. Kasi unang-una, tawag nito, permanent resident ka na at the same time, kasama mo pa ang family mo. Yun ang pinakamatindi. Yan. Sabi ni Kap Joey, ano po bang chance ng 40 study visas since study pathway is the easiest way to go to there faster? So, 40 years old, may chance bang mag-aral dito sa Canada? The answer is definitely yes po mga Kap. Number 1, always remember yung Canada po, wala po siyang tinatawag na discrimination sa edad. If you think na kaya mo mag-aral, then go with it. Ang napapansin ko po dito mga kap, no, ang napapansin ko dito sa mga na nag-aaral, walang edad eh. Marami akong nakikita na marami akong napapansin dito mga kap na nag-aaral po kahit ano na, may edad na. May mga kaps tayo dito na nakikita na may mga professional na sila sa Pilipinas, pero still, they're studying here because nasabi nga, mabilis na process. May mga nakikita din ako ng mga Canadians na nag-retire sila sa service, sa military, and then pagbalik nila, pag early retirement nila, nag-aaral din sila. So, age doesn't matter po if you're thinking to study here in Canada. 40 years old, and if you're thinking to study, my question to you, what is your goal? Kasi kung ang goal nyo po is kunin ko yung mga anak ko at makasama ko yung mga anak mo, ay mga anak ko, kaya ako mag-aaral, always ask your question na, ilang taon na ba yung anak mo? Pag 22 years old po kasi mga kap, ibang application na po yun. Hindi mo siya magiging dependent. So, isa sa mga consideration mo yun. Pero kung mag-aaral ka pa dahil sa mga anak mo, 40 ka na at yung anak mo siguro naglalaro sa mga 8 or 10 or 15, wala yung problema. So, edad, wala pong problema. If you want to study in Canada, go po mga kap, wala pong problema. However mga kap, the first thing that you need to do your research, saan province gusto mo, at the same time, saan mas madaling maging PR. Saan in demand yung trabaho. Diba? So, yan mga kap. So, if you are OFW right now, you are working abroad for a long time, and you're trying to consider to immigrate here in Canada, those are the reason po mga kap. Number 1, you have the chance to be a permanent resident. After 3 years na permanent resident, you can be a citizen, Canadian citizen. You can bring your family dito sa Canada kahit student ka pa lang. If you're thinking to study here in Canada, ang kagandahan dito, pag mag-aral ka sa Canada, gaya ni Carla, nag-iisip na mag-aral, you can bring your family, yung spouse at anak mo. Diba? Pwede mong dalhin. Yun ang pinakamaganda dito sa Canada. So at the same time, ano yung mga benefits? Ayan. Ito na yun eh. Ito na yung pinakaano natin. Ano yung mga benefits na pupunta ako sa Canada? Ano yung akin, di ba? Ano yung advantage sa akin? So, ito na po mga kap. If you're thinking to immigrate here in Canada, there's child benefits.
So the child benefits po mga kap, it varies per family income. However, ang pinaka-bottom line natin dito, kung meron kang anak na I think 18 or 16, depende sa province, they can receive 500 Canadian dollars per child. So just imagine, tatlong anak mo, apat yung anak mo, you can get $500. Diba? Again, it will depend on your family income. So depende po sa family income. Pero at least, merong matatanggap ka from the government. The second advantage of immigrating here is the healthcare. Napakaganda ng healthcare system dito sa Canada kasi libre. Actually, hindi nga daw libre kasi binabayaran mo sa tax. And that's fine. Yun ang ating obligation, di ba? Ang importante, ramdam na ramdam mo ang tax mo. Yun ang pinakamatindi doon, di ba? Kasi sa Pilipinas, nagbabayad naman tayo ng tax eh. 15% pa or more, di ba? Ramdam ba natin? Kayo na magsabi. But however, dito sa Canada po mga kap, we pay the tax po mga kap. Tawag nito, nagbabayad naman tayo sa tax. Pero ang importante, nararamdaman mo yung tax na binabayaran mo. Healthcare, child benefit, retirement. So speaking of retirement po mga kap, no, you can enjoy your retirement as well po mga kap. If you serve dito sa Canada, yung meron kang years length of years na pag-serve dito sa Canada at nagtrabaho ka, you can enjoy the retirement plan. And of course, the employment insurance. Employment insurance, nawalan ka ng trabaho, there's an employment insurance na pwede mong i-claim, nabuntis asawa mo at manganganak, meron siyang maternity leave, di ba? That you can get from the government. Those are the, I think, alam ko na benefit or advantages of immigrating here in Canada. So if you're thinking mga kap, magastos mag-aral, magastos yung process, mahal yung IELTS, mahal yung ECA, mahal yung medical, think about it mga kap as an investment. Kasi balik naman po yan sa inyo once you are here in Canada. For me, the best investment namin is pumunta dito sa Canada at magkaroon ng safe environment or community ang ating mga anak. Number 2 is the quality education. That's the best thing for me po mga kap. So anyway, napakahirap magsalita na paos, but however, thank you for staying and of course sharing this video. I'm trying my best po mga kap na magsalita. Pero yun, medyo mahirap. Napapansin niyo naman yata, no? Mahina pa yung boses ko. My reason are still the same kap. Gusto kong makasama family ko dyan. Ang ganda po ng benefit for my kids. Konting kembot na lang kap. Makaka-avail na ako ng services ni Ate Mel. Sinusunod ko po ang payo po ninyo, sabi ni Mara. Thank you very much, Maya. And sabi ni Jessica Kap Joey, if fresh grad na no work experience, may ipon naman na bigay ng mga magulang. Okay lang po ba pag wag na lang maging sponsor ang magulang nila kasi wala din pong ITR at business ang magulang. Though SDS po ang plan na gawin. Salamat po parati pagsagot sa mga tanong namin. God bless po and more power. I think, Jessica, the best way is to message us at the Community Canada. Yung pinaka-safe doon. Kasi ayoko magkamali, no? Wala si Miss Mel eh. Targeting SINP in the near future ka, hopefully mag-graduate ng makapag 1 year full-time work at makapag-proceed sa application, money ready na, academics related experience na lang po ang waiting yun. Very good. Sabi ni Heidi, hi Caps, when po ninyo ma-discuss ni Ms. Mel yung mga bagong pathways na nilalabas ng Canada, may advantage po ba doon sa mga outside Canada applicant? Actually, meron na-post po yung aming webinar supposed to be last night. Yung bagong program is for international students and essential workers na nasa temporary work permit. So, yun po yung advantage. Yun yung bagong program na nilabas ng Canada. However po mga kap, I would like to suggest na si Ms. Mel mag-discuss because Ms. Mel is the licensed immigration consultant ng ating Community Canada.
And of course, good morning po, Kap Joy, watching here in Riyadh. So smart, great information from you and more power and God bless. Ayan, good morning po, Kap, watching from Manila, sabi ni Ann. Ayan po mga Kap. So those are the things that I want you to remember po mga Kap. The reason I always explain this, I always share this po mga Kap, because marami nangangarap na pumunta dito sa Canada. Pero yung kanilang reasons ay napakababaw. And once napakababaw yung reasons mo, wala kang ganun ka-motivation, wala kang goal, when you encounter difficulties, you can easily give up. Ano yung mga difficulties examples? Promo funds. Ayoko Kap, napakamahal eh. Diba? Mahal yung IELTS, ay napakahirap, no? Napakahirap pasahan yung IELTS. Ayoko na. Diba? Pero if you're thinking out of the box, eto yung benefits, yung mga anak ko, libre daw mag-aral sa Canada. Pag ako daw nagkasakit, libre daw sa healthcare, di ba? Pag nag-retire ako, mayroon daw retirement, di ba? Pag nabuntis daw, mayroon daw maternity leave at makakuha sa government. So, ito yung tinitingnan mo na isa sa mga advantage. Aside from that, quality of life, di ba? Aside from that, yung education, libre pero quality education. Just imagine, no? Saan nag-aaral yung mga anak mo? Sa Canada. Diba? So, ibang impact. So, yun po mga Kap, yun yung pinaka gusto kong mangyari tonight is to motivate you about immigrating here in Canada, maging PR application man yan, maging AIPP man yan, or maging international student man yan, whatever the program or pathway ang tatahakin mo, what I want you mga Kap is to make sure that you have a strong motivation. Yun yung pinaka-importante. Pupunta ako ng Canada dahil, ayun, mura ang BMW. Ganun ka motivated. Diba? Sabi ni Janon, mura daw yung BMW, kaya siya pupunta ng Canada. Kung yun yung magiging strong, yung magiging motivation mo, bakit hindi? Diba? Sa Pilipinas, you can't afford BMW dito. Ay nako. Baka hindi lang BMW ang iyong mabibili. Basta masipag ka lang. Dito ano. Hi Kap, ask ko lang po, kailangan bang ilagay sa resume ang result ng IELTS or no need na po? Thank you po and God bless. Yan, napakagandang tanong, no? Diyan, no, if you're sending your resume, always remember one thing. You need to sell yourself. Wala kang ibang first-hand communication eh. Wala kang ibang way para makausap sa employer kundi sa sinesend mong resume. Especially sa mga AIPP applicants natin. Wala kayong ibang way to communicate to the employer. Wala kayong way para makausap sila at sabihin na ako ang i-hire mo. Walang iba kundi ang resume nyo at cover letter. So when you are creating a cover letter in resume, make sure that you able to sell yourself. Kailangan mo ibenta ang sarili mo. Anong klaseng ibenta? Ibig sabihin, kung ano ang hinahanap nila, yun ang ipakita mo. Diba? Pakita mo yung skills mo, diba? And sabihin mo na ito mga gusto kong tandaan nyo na when you are sending resume, it's one-time shot. Wala nang opportunity ulitin yan. Kasi pag nabasa ng employer yan at hindi ito kaaya-aya or hindi ito na-attract sa employer at hindi ka lamang nabigyan ng chance na mabasa yung resume mo, then nawawala kang chance na makuha, na makahanap ng employer. So always remember po mga Kap, if you are sending resume, make sure you put 100% effort. Number 1, customizing the resume. Number 2, kung anong hinahanap ng employer, doon mo ipakita. Huwag ka nang pasisikot-sikot. At huwag masyadong tamad. May mga Kaps tayo nakikita ko magsabit ng resume, hi, interested to apply. Thank you. Diba? I'll put you as an employer. Wala ni cover letter na, hey, I'm interested with this position, di ba? Eto ako, this is what I can do, this is what, di ba?
Dapat you need to send yourself, put effort. Hindi lang po yung send ka na ng send ng resume. At the end of the day, mamumblema ka at sasabihin mo, walang kumukuha sa aking employer. Kasi naman po, Kap, kung makapag-send ka ng resume, para ka nag-text messaging lang. Di ba? So make sure, when you're sending resume, customize it. Di ba? Gaya sa tanong ni Janon, kailangan ba, Kap, na merong IELTS? I'll say, depende sa strategy mo. So maybe you can mention on the cover letter that you can do this. I'm able to see, I saw your job posting and this, and this, and this, and this is my qualification, this is how can I help you, and I'm interested to, to apply, and maybe mention to them that you are AIPP ready. Alay mo, yun yung maging rason para kunin ka. Kasi pagkabasa ng employer, EIPP ready pala to. Uy, meron pala tong IELTS proof of funds and everything. Pwede ko tong kunin. At least, alam niya. Sabi ko sa inyo mga Kap, this is your first hand na, or first way to communicate with the employer. Impress them. Sell yourself. Pakita mo na lahat. Wala ka ng ibang chance eh. Wala ka namang second chance na, ay, sunod ko nang lagay. Maybe second email ko lagay na may IELTS na ko. So again, it depends, no? It depends on you po mga Kap, how you sell yourself. If you think na mayroong advantage na putting an IELTS, then so be it. For me, kung ako nasa position nyo, I will put that there is an IELTS, or maybe I'll just mention that I'm EIPP ready. Understood nila yan. EIPP ready. That's it. Diba? So, pag sinabing EIPP ready, alam nila yun na meron kang IELTS, meron kang, diba? Meron kang education, meron kang ECA, diba? Okay, sir, try ko lang din na abutin yung at least band 7 para na nakita ng resume may impact. Kung EIPP yun, CLB 7, ayan, so hindi ko na, sabi ni Janon, okay, sir, try ko din pong abutin at least band 7 para nakita sa resume. I don't think na kailangan ilagay yung components, no? Just inform them, the employer, na you are EIPP ready or maybe immigration ready. And I think that's it. Alam na ng employer, if they are interested, they will ask you kung anong application or documents that you have. Pero kung ilalagay mo pa sa resume yung band score, CRS score mo, always remember po mga Kap, hindi lahat ng employer dito sa Canada are aware or knowledgeable sa immigration process. Diba? So baka ginawang pang complicated yung documents mo or yung cover letter mo or resume mo. Kung maglalagay ka ng mga technical words na, I already have a proof of funds, IELTS, diba? I would suggest na lagay mo nila siguro immigration ready. Diba? Immigration ready. Ano yung immigration ready? Then they will ask questions. At least may conversation, diba? Or maybe you just put your immigration ready with the AIPP. Diba? So, addition nila. Ready na, ibig sabihin, meron ito ng IELTS at proof of funds. So, proof of, sabi ni Ferman, hi po. Hi Kap. Ayan, hi Kap. So, but anyway po mga Kap, that's it for tonight sa ating kapihan sa wedding Halifax. Nawawalan na po ko ng boses. But anyway, maraming salamat for joining us and see you on Friday sa ating Q&A live streaming. Kasama po si Miss Mel. Okay. And of course, mga Kap, before we end our kapihan sa wedding Halifax, the coffee session with Kap Joey, I just want to invite you po mga Kap to join our free webinar this coming Monday, 11 a.m. Halifax time, 10 p.m. Manila time po mga Kap. Ang ano natin is study, work, immigrate, paano ba maging PR as international student. Join us mga Kap, and I can send the link to our social media. Or just visit our website, kapunitycanada.ca. Thank you very much mga Kap, and good night. Salamat sa pagsama at pakikape. Diba? Salamat po sa kapihan. Salamat sa mainit na kape mga Kaps. Thank you for joining. Signing out.